mag-intro ulit. Intro. What's up guys? Welcome to my vlog. Di ate, di ka dito. Okay, What's up vlog? Welcome to my guys. 3, go! What's up vlog? Welcome to my guys. So yun. Nandito kami nandito na kami sa Dagupan City, Diamond, De Venecia Highway. So, tapos nandito kami sa Paseo de Belen. Paseo de Belen. So ikot namin kayo guys. So may dadaan ng mga kabataan dito, matitingin natin sa camera natin. O yay kayo. Sabi ko sa'yo, yeah. I am the one, the way your son don't need. On the front, allow the world. Chill vibe lang, ano. Spread the vibe guys. So, iikot namin kayo sa loob ng Paseo de Belen. Meron tayong 12 entry ata, every barangay, Bakayaw, Bunuan. Tapos may mga participants na mga volunteer na sumama, Decor, PGMT. Tsaka itong Pangasinan State yata. So guys, ikot tayo guys. Ay. So ito nga pala si Yolo Liit. Yolo Liit, si Yolo. So, ikot mo tayo direct. Sign out! Dito kami sa Arellano ni Ulil, kakain kami ng Paris Mami, mainit-init yung sabaw, tsaka ano, pansit gisado kay ate, kasi yun ang gusto nyo guys. So yung mga dre, after namin naglibot ng Paseo de Belen, punta kami ng peryahan, napagod talaga. Pagod din pala, pero masaya naman. So hintayin nyo na lang yung aking video at para may share ko at mapanood ninyo yung mga entry ng every barangay. Yun lang guys. Any words Ulil? Sige na, salita ka sa vlog natin. So, yun na. Yan nga pala si Ulil ang aking Yolo Liit. So yun guys. Taglit na lang at nag-darating yung order namin na ano. Ano yung order mo Ulil? Ano? Pansit Mickey. Pansit Mickey. Tsaka ate, anong order mo te? Paris. Anong order mo? Turon. Turon daw. Turon si ate, ako Paris Mami. Low kilo na. Wala tayong budget kasi. So yun lang guys. Psycho! Ha! Bida ang saya. So yun na lang mga dre. After namin kumain, uuwi na rin kami. It's been a long day, pahinga na. Once may trabaho, at least ito buong araw ay nagamit ko sa aking pamilya. So yun lang mga guys. So life is short, eat pork, YOLO, sign out.
Signing out.